Pinas kong minumutya. Kumusta yung mga kanso? Ako nga pala si Paulo at ngayon dadaanan natin ang mga buwan ng wika ng mga memes ngayong linggo. Mas buwan ng hika ngayon dahil sa mga nangyayari sa ating paligid, yung mga pandemya na nagaganap. Kaya para hindi na ako mangate sa barong, nagsusota lang ako ng isang mukhang ano siya no? Mukhang makultura na sombrero. Kung meron lang ganito mga katipunero noon, hindi sana sila maiinitan. Mukha ko yung mga kalaban mo sa Pokemon na meron lang level 5 na Caterpie tsaka sobrang tigas na mga Metapod. So simulan na natin. From cow, pero suba. Anong suba? May mas malakas pa dyan. Datapwat! Datapwat. Iba naman ang meaning ng datapwat pero okay lang. Sunod. Tunay kang Pilipino. Sander, gusto ko sana ipanukala na Tagalog ng mga salita lamang ating gagamitin para sa ating mga... Ano ba Tagalog ng memes, no? Ngayon buwang ng Agosto. Di ba buwan ng? Di ba magdodoble yan? Buwang ka di ayan bilang pagdiriwa ng buwan ng wika. Sige ba? Sigurado naman ako hindi pa ako nag-i-English simula nung nagsalita tayo dito. Kaya iba naman ang meaning ng pagpatuloy natin ang mga pagsasalitang ito. Napakadali ko isa kang makatan tulad ko. Makakati lang kayo pero kakayanin natin to. Sunod. Earl. Sige. Kuya, nagdodroga ka ba, kuya? Paano masabi? Hindi to Tagalog, traidor! Ang tama! Ayoko na! Taka, hindi po pwede. Magagalit ang ating mga bayani. Galing kay Ubas Buto. Lagot ka, yan na, nagseseryoso na ang ating militar. Galing kay Lovin. Punyetang corn beef to. Sobrang tagal ko nang hindi nakikita aking mga kasama. Huwag kang mag-alala. Buti na lang may tayong mga makabagong teknolohiya na maaari tayo magsalita sa harap ng computer. Sunod. May Tagalog ba internet? Mars 2020. Ay, lang niya pa si Marites sa buntis na hiling! Maraming salamat kya. Kahit sa ang lupalop ng mga planeta, lupalop ng kalawakan, sigurado, ikakalat natin ang ating dugong Pilipino. Sunod. Shaina. Hey! Di ka traitor! Wala sari-sari pa itinitinda. Laksan natin. Uy, tiyok yan ang mga gusto kong makata. Galing kay RJ. Nako, huwag mo sabihing rebellion. Kakayanin natin to. Hawak kamay. Hindi hawak ng salapi ng bayan. Sunod, nalulukot lang ako. Ano ba? Hindi ito ang Tagalog na aking minimiti. Dalagang Pilipina. Mukhang nauto ka ng iyong mga puting kabalyero. Maraming salamat. Galing kay Kevin. Mali! Kailangan ko harangan yan. Dalagang Pilipina at dalagang editor. Ito ba yung sinasabi niya kanina na pan-sign? Sabi ko na nga ba, ito ay lahat ay nagtatahi-tahi. Hindi ko na tama yun. Wala akong pake. Sunod, ilabas. Galing kay Mag. Ayoko sa TikTok. Huwag niyo akong dalhin muli dyan. Matagal na ako humiwalay. Hahapon-haponin mo ko sa sarili kong bayan. Pwe! Sunod, galing kay Ray. Filipinos are fun to talk to. Ay, traitor! Until they tangina po ta. Pero yung pala may English ko pang hayop ka. Ina mo, pre! Kaya mahal na mahal ko akilaki kahit kupal kayong lahat. Sunod, dito namatay ating mga bayani. Galing kay Kenneth. Ang dami-dami na talaga nito. Tama na. Ayoko na. Dami-dami nun. Ilang gusto ko rito yung antanga eh. Sunod, galing kay Miggy. Punyetang, gamitin natin ang sariling atin, diba? Sinisira nito ang pang-apat na pader. Galing kay Franco. No, you can't just be a woman. Ano English-Englishin mo na naman ako? Hindi ka maaaring maging isang babaero na doktor na may alam na 22 lengguwahe na baril at maging isang bayani. Haha, puday.
Wala na ganun talaga ang buhay. Ano gagawin mo? Kanya-kanya diskarte ha, di ba? Parang piso na kilalalagyan ngayon ni Pepe. Nasa bagsak mo yan, di ba? Sa kasaysayan kung ano ang magiging epekto nito, ano magiging magagawa mo sa panahon na ibinigay sa'yo. Pucha! Napakadali lang naman magtagalog ng dire-diretso. Ano ba? Yung mga vlogger na di makapagtagalog ng dire-diretso, ano ba naman yan? Nahihiya ang aking dugo! Elitista si Paulo. Dami na ba? Galing kay Alric. Eh! You win perfect. Ba't na Ingles? Eh! Mocha! Lopi! Di ba Tagalog? Lopi Lipino! Ano? Tinikli? Diba? Parang yung makabagong kong sombrero. Ito lang makabagong mga musika para sa inyo mga tutuli sa tenga. Palakpakan natin ang ating mga talentadong Pilipino ngayong panahon. Natutuwa at nagagalak ang aking puso. Ngayon na tayong panghuling musika mamaya pagtapos na. Sunod, maraming salamat. I-komento nyo nga ano ang Tagalog ng meme para magamit natin. Bawal yung mag-Ingles eh! Pero gusto ko pa rin to! Eh! Tagay pa, tito! Narinig ko na ang bukirin. Ito ang sanhi kung bakit hindi lumuso baka mga Amerikano ng ganun-ganun lamang. Narinig mo to, di ba? Sa kadilim-dilima ng bukid. O, tiyan, mapapabalik ka rin ako eh. We got ourselves in a bit of a tight scratch here. I mean, this. Pasmado ka yata eh. Oh no, stop, my brethren. We will not go further into this island of the Philippines. Let us go back. Back tol. Dali, kailangan ko na balik na rin yung sombrero ko. Para mas bagay na. Malagay yung aking. Para doon tayo sa kakanyahan ng ating gusto ipadama ngayong video na ito. Galing kay Rex. Tama na yan. Ano ba? Alam niyo namang maraming ginagawa ang mga yan ngayon, diba? Tama na, ayoko masabihin na ngayong panahon ng pandemya. Upo, chap, flip, tap, sunod. Galing kay Kotaro, punyeta mara. Susuntokin lang ni Tito Manny lahat na masasamang loob dyan. Wasak ang mga mukha niyan. Sunod, patay ka di. Ay, galing kay Pampamilyang Pilipinas. Hindi na kailangan nakasunod. Meron na agad itong ibig sabihin. Parang ibig at alam ng aking puso. Sunod, galing kay Paul. Yun din ba to? Dami mo na. Dami. Ang dami nyong bagong corned. Ang tanga kasi hindi nakikinig. Tera, ano na ke? Tanginan nyo. Hindi nyo makinig. Pagod na frontliners. Mga tanga. Oh, tiyama ka. Talabi ko sa'yo. Palakpakan natin, di ba? Mga Pilipino, 100,000 po, chap. Bigyan ng pilak na butones ang Pilipinas. Magaling. Yan ang tunay na YouTuber, di ba? Sunod. Kailan ang unboxing yan? Galing kay Mark. Pabili nga po. Alam ko na sa Kaping matapang. ang meme na Ang to. kaping matapang. Ilabas mo na. Nakaya kang paglaban. Napakaganda ng kape na napapahapon ka, di ba?
Alam ba gano'ng karami ni rape ng Hapon dito nung panahon ng gera? Puro ka kasi anime. Sunod! 本当にごめんね Libam, English-Englishin mo ko, tas uutuin mo pa ako. You know, gusto ko na yung mas gusto ko yung tang-ina mo eh. Mas masakit kasi tang-ina ka eh. May ibang babae sa likod ko. Maraming salamat at ginising mo ko. Sunod, galing kay Tres Malunggay. Ang apat na espada. Tagalog na spades? Spades, Tagalog. Ang lumalabas dito pala kasi yung spade maaaring shovel eh. Kaya nangyari tuloy natatranslate siya bilang pala. Sunod, galing kay Edgy. Ang iba sinasabi ang Facebook ang isa sa pinaka-toxic sa internet. Ang iba ay sinasabi ang Supreme Court ng Twitter. Pero alam nating lahat na kahit ano sabihin basta Pilipino, toxic yan, di ba? Yan ang kinaangas natin, di ba? Nakakatuwa ba? Pero sa lahat naman ng bansa, meron naman yan. Siguro mas na pagtutuunan lang ng pansin yung mga tao kasi sila mas bukal, sila mas maingay. Diba alam nyo na yung mga paulit-ulit nagpa-post sa kanilang social media na sa mga away nila sa internet na sobrang baduy. Yung una mo lagi napapansin, una mo naaalala, diba? Wala na mga masamang publisidad ngayon. Basta may publisidad, pwede na yun. Tinatawid ko to para sa buwan ng hika. Alam, puro ubo sila. Puro kayo ubo. Ayan, yung tuloy nangyari. Nod, galing kay Rambutan. Kita mo to, hampas ko to sa pagmumuk. Sige nga. So, huwag tayo maghampasan. Ang dami-dami ng kopi. Tanga. Yan na kasi ang daming tanga. Yugite. Nauumay na ako. Sunod! Pagod na. Buhat na ni Tito. Maraming salamat, Dubs. Cute. Ito lang. Kung walang ayuda ngayon, ito lang ang bubuhay sa atin ngayon. Di ba? Maraming salamat. At panghuli, galing kay EG Chilporado. Sa wakas tapos na. O magsasaing na naman ba tayo? Ayoko na. Haluin mo mabuti. Hugasan ko. Ay, yung tsokolate. Ay, yung cocoa. Kakao. Po siya, may transition pa ng paid in paid daw. Yun! Tutuwa magulang ko niya pang merienda. Lagyan ng gatas yung pagkatapos. Ang gatas ng dalagang Pilipinang pa-blowjob. Ay, asukal. Yan ang masarap. Igisa yung garlic fried rice din natin yan. Mas masarap yan kung niluto ba sa takore. Ayun na, nilagyan na. Kahit ngayong panahon na pang 5 buwan na nating naka-quarantine, ako ay napapahinga at ang ating mga sundalo, ang ating mga makata ay makakatikim. Ayan. Pinaparod niya. Yan din yung mukha ko, nabasa ko 100,000 na ang bagong corn beef. Palakpakan ng mga Pilipino. Kaya mag-alala, malalagpasan din natin yan. Hindi natin nalagpasan yan. Susunugin ko itong sombrerong ito bilang alab ng aking pagmamahal sa Pilipinas at para sa inyo. At ngayon, tapos na tayo sa ating mga meme ngayong linggo. Maraming salamat sa mga nagpadala ngayong buwan ng hika sa Pilipinas. Lahat nag-uubuhan doon, diretso ospital doon. At mga pagkatakahan na nangyayari ngayong panahon na sakuna. Sabayan nyo pa, mga hangal. Kaya huwag nyo kalimutang magustuhan, ikalat sa inyong mga makating friend na Makata, at huwag nyo kalimutang subscribe sa Tagalog. Ano to? Wala kang silbi. Mag-subscribe. Guys, nakatulong sa akin yan. Feedback. This translation is helpful. At huwag nyo kalimutang umanib na lang sa mga cancer dito sa ating channel. Hanggang sa muli, General Paulo na mamaalam. Kumusta yung mga... Okay, ulit, putang ina.